Ako naman. Ako naman. Ano sa Tagalog yung kagwang? Wala magawa. Ang init. Long, tara nga dito, kwentuhan tayo. Oh! Wala akong magawa. Ano ba yung pintuhan natin dyan? Dito po ka. Kwentuhan man Bakit naman mo tayo ako- minsan. Bakit mo ako hinahanap? Ano bang atin? Kasi mainit din ngayon eh. Kaibigan na tayo. Gusto Oh. ko rin na magkausap tayo para may makausap naman ako mga Bisaya. Oo. Gusto ko rin kasi minsan na matuto yung ibang salita nila. Taga saan ka ba? Taga Mindanao ako ba? Layo mo pala ba yan ah? Ako taga rito lang ako sa Antipolo. Antipolo. Dito. Sa bandang unahan? Hmm. Bakit ba pala ako tinatawag? Ano bang kailangan mo? Parang may tatanong ako sa iyo, Bay. Oh. Tagalog tapos sabi mo sa Bisaya. Ay, kay Bali, gusto mong matuto ng Bisaya. Matuto ko naman kung ano yung Bisaya nung ano yung tatanong ko sa iyo. Ano Oo, ba sa Bisaya ba sure. yung ano? Mainit. Mainit ka. Hindi ko na nga ba eh. Igang. Igang ba? Igang kagnaw. Igang kagnaw. Baka niloloko mo naman ako, Bay. Hindi lagi. Yang, di ba tinatanong mo, anong Bisaya ng mainit? Oo. Igang kagnaw. Bakit parang layo na? Layo lang ba? Hindi mo na. It's that. Igang, mainit, igang. Oh, pure ka Tagalog eh. Init. Maiigang. Igang sa Bisaya. Hindi mo ako niloloko? Hindi. Igang kagnaw. Hindi ka niloloko. Eh yung ano? Tuyo. Kasi Tuyo? mainit, siyempre tapos tuyo, ano yung tuyo? Yung Yung kinakain, hindi na. yung kinakain, bulad yun sa amin, bay. Yung isda, Isda na gibulad. bulag, Bulad. bulag, Bulad. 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 Hindi ka Kala ko naman bulad. bungol-bungol ka naman, bay. Hindi ka Bulag, bulad. bulad. So Yung dito, tuyo, yung isda na oh, binulad. Oh. Tuyo. Doon sa amin, bulad, hindi bulag. hindi yung Bungol-bungol mainit. ka naman eh. Yung mainit. Igang kagnaw. Igang. Bulad. Bulad yan. Isda na yan na gibulad, bay. Eh yung kalbo. Upaw. Upaw ka. Ata ako ba? Tinitira mo ata ako, tinatanong ko. Hindi, lagi, hindi. Sabi mo, Tinanong ko lang. anong Bisaya ng kalbo? Oh, Upaw. Upaw ka. niloloko mo ako ba? Baka Hindi, lagi. sigurado ha? Oo, sigurado ko ang Bisaya ng kalbo, upaw ka. Upaw. Sigurado yan, upaw ka. Eh ang gwapo. Ako! Oh my God! So, side view. Sigurado ka? Side view. Atubangan. Side view. Side view. Atubangan. Oh. Ang gwapo sa Bisaya. Ako! Ikaw? Ako! Eh pag tinanong ako sa Bisaya, gwapo. Ako! Sabihin mo, ako! Ganun. Oh, sabihin mo! Pagtanungin ka, ano sa Bisaya yung gwapo? Lagi, gwapo. Sabihin mo, ikaw. Yung palang ano ng ano. Yung Bisaya ng gwapo. Gusto mong ka mong matuto ng Bisaya, o di? Ganun na, Bisaya yun. Yung magtatanong sa'yo na, ano sa Bisaya yung gwapo? Sabihin mo, ako. Yun pala. Ako. Galing ano. Ako. Eh, salamat ba? May natutunan ako sa'yo. Oo. Kasi, Tagalog ka eh. Ako naman. Ano sa Tagalog yung kagwang? Kagwang. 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 Ano sa Tagalog yung kagwang? Bay, Bisaya yun eh. Hindi ko maintindihan. Sa Tagalog yun eh. Ay, oo pa lang. Hindi pa lang ka makaintindi. Niloloko mo ko ba? Kanina pa ha.